nakasuot na pala ako ng boots. Ayan. Yep. Oh good, oh good, oh good, oh good. Oh, wow. Hey guys! Good morning! Ayan. Good morning people, and it's Friday today is 8. Ayan. August 8. Ayan. August 8, 2020. Ayan. So, shoutout everyone. Ayan, shoutout pala sa aking lahat ng member guys. Sa aking lahat. As in, lahat. Ayan. Ayan guys, for today's video is pupunta kami ni Greg mamaya sa mall kasi bibili ako ng susutin ko sa araw ng ng papa niya. So, ayan, by next week, by Monday siguro kami, guys, is pupunta kami ng pupunta kami ng Peak Hill. So, Monday, cause Wednesday yung papa ni Craig, ayan, yung father-in-law ko is Wednesday po siya ililibing. So, ayun guys. So, hinintay ko lang si Greg ngayon. Ang oras pa lang ngayon is 10:44 na ng umaga. And nag-work lang si Greg saglit kasi by next week kasi is wala, baka hindi siya makapag-work. Ayan, baka uwi kami Wednesday, tapos Friday may appointment kami. So, ayun guys, busy yung next week namin. So, ayun, nag-work siya ngayon. Ayan, hinintay ko lang siya, tapos punta kami ng mall. Para ngayon sa susuotin ko. Kasi wala akong like damit na pang kasi first time ka ding mag-attend ng may mga ganitong so, yun. And, for sure, it's very cold, guys. So, ayan, bibili din kami ng mga boots, chubanis, chuchu. Basta, mamaya na kung ano yung mabili namin. Ayan, guys. So, for today pala, ano ba yun? Okay, kanina ka ba for today? May pala, guys, ako. Hindi ko alam kung ano to siya. Pero, i-open ko siya. Of course, para malaman natin, i-open natin siya. While hinihintay natin si Greg. Stand pa din ng stand pala ng phone. Ayan, in-order ko pala to siya, guys. Kasi, ko siya kay Francis. Kasi, nag-tiktok siya, diba? Pwede niya naman gawin mo to, guys, sa kayo. Magkaano ka. Kasi, siya ba? ROBOTCAMERAMAN. Ayan. Kung nakikita nyo, guys. Ayan. So, later, itatry ko siya, guys. Kung kasi may din ako na dyan na camera din siya. So, in-order ko talaga to siya, guys. Para yung kasi minsan, di ba yung camera is nag-shake talaga siya. So, hindi siya yung camera. So, ayan, guys. Pa siya, naka-sale. Ayan. Saan ko ba to siya na-order? Pwede to siya, guys, sa iPhone and Android. Ayan. Up-High-Jenny. Ayan. So, i-open nga natin para makita natin. Ganyan siya. And meron siyang, of course, meron siyang manual or yung tawag nito. Yes, user manual nga siya. Ayan. Nakikita ba? Hindi naman nagpo-focus. Ayan, user manual. So, yep. Ayan. So, ito siya, guys. Wala kasi available na white. Black pala. Walang available na black. So, white yung pinili ko. Kasi wala nang line. Wala na ibang choice, guys. So, maghahanap ka pa ba? Diba? Kaya tayo nasasaktan kasi naghahanap tayo ng wala. Andyan na yung meron. Naghahanap pa ng wala, besh. Ayan, guys. And, yep. This looks scary. I-open mo lang siyang ganon. Ayan, kita mo ba, guys? Ayan, may nakalagay na open. So,
Iano mo lang siya. Ay, may 3 battery. Ayan, try natin guys. May battery ako dyan. So, wait lang. Ayan guys. So, may 3 tayong battery. Ayan na ba? Okay na ba yan? Ayan, tapos, i-lock lang natin. Oh my God. Pwede mo din. Pwede siyang ganun. Ayan, so, pwede siyang ganun. Oops. Bakit hindi siya nag-on? Oh, yan, nag-on. Bakit nag-orange? Nag-orange na siya, guys. Kung nakikita nyo. Ayan. May orange. Bakit orange? Hindi ko pa. Wow. So, yun, guys. Ayan siya, guys. Ayan. So, dito. Woo. Ayan. So, diba, sumusunod siya. Oops. Oops. Ang cute. Ang cute niya, diba? Ang cute na sumasaya siya. It's working. It's working. Yeah. It's working, guys. And it's good. Ayan. Sa gusto palang mag-order nito, ilalagay ko yung link niya, guys, sa description. So, ayan, nag-ano talaga siya, guys. O, nag-move. Tingnan nyo. See? Parang ano siya ba? Hoy! Ayan, guys. So, it's really working. Ayan, maganda siya. Gusto to ni Francis, guys, kasi nagti-tiktok siya, diba? So, kung anong galaw niya, si masusundan siya. So, ayan, guys. Sa gustong mag-order nito, ilalagay ko yung link down the description below, char. Sa description, ilalagay ko siya, guys. Ayan. Hindi ko lang ito itatago. Baka dito yung link. Baka hindi din nakalagay sa ano ko eh. Sa, ano ko ba? Gmail, pero titingnan ko siya, guys. So, ayan, guys, maganda siya. So, I'll see you later, guys. Bye-bye! Hey, yo, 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 yo! Ayan, guys, hindi na ako nakapag-vlog kanina. And, mag-haul na lang ako ng aming nabili ni Sir Kubalentong. Ayan, yun, pumunta kami sa Meyer. Ayan. Meyer, tama ba, no? So, yung pinamili pala namin, guys, is yun yung susuotin ko sa Wednesday. Next Wednesday. Wednesday nga, di ba? Ayan, so sa living ng papa niya. Papa namin. Yun, ganon. Bayan ko eh. Ayan, so, may nabili kaming boots. Sandler. Ayan siya, guys. Ayan yung brand niya. Oh. Ito siya. Rinay ko na siya. Ayan. And, ang size niya is 38. Ganyan yung ano niya, guys. Oh. Ayan. Iba yung ano niya dito. Like, yung texture. Texture ba yun? Ayan. Ito siya. Mahal ko eh. Kasi kung ako lang, guys, doon talaga ako bibili sa doon ako bibili sa bibili sa Big W or sa Kmart, ganun. Ayan. So, meron ding trinay ko kasi ito eh. Like, foot sack. Ayan. So, hindi ko alam saan ba ang ano nito. Ayan. Size niya 38, pero 37 lang talaga ako, guys. Inano ko lang siya. Ayan, yan pala is 219. Oh, expensive.
that the boots is, dito pala. Yan pala. Tingin-tingin, besh. Mahal-mahal naman. Hindi ko naman nagagamit, no? Pero sabi ko, kung ako lang, doon lang sana ako sa, mga big W, ganun. Tapos sabi niya is, basta kasi mga occasion daw, tapos na maganda talaga daw yung damit, ganun. Pero okay. Ayan. And ito yung pinili ko, guys. Ang tagal namin natapos, naka 3 hours din ako. Tapos umupo lang siya kasi ngayon naka-ano siya. Ayan, ito is nasa 179. Ang ano naman niya is Veronica. Ayan. Hindi naman ako focus. Ayan, guys. So 179 siya, and yung size niya is 8, I think. Small, guys. Ayan, small siya. So, ilalagay ko lang yan dito, ang aking, ang aking pag-fit. Ayan, pag-try. Ayan siya. Ganyan siya, guys. Ayan. Kasi, nag-ano talaga kami kasi, winter. Tapos, sabi niya, baka maulan, maano daw doon. Kahit na maaraw is, maginaw pa rin. So, ayan. Black lang siya, guys. Black. Ayan. And yung pants lang yung inano ko. Dress sana yun. Pero nahirapan ako, guys, ba? Pag may kasi maghihintay. Parang ganun. Parang hindi ako concentrate nga. Ganun, diba? And so, it's Veronica again. Same. And it's 189. Ayan. 189. Sa ano siya? Sa natawag dun. Sa New Zealand is 209. Pero 189 lang siya. And yung size niya, guys, is number 6. Yung ano ko naman, pants is number 8. Pero kasi siya, guys, is parang kasya na siya sa akin. So, ito na yung inano ko. Ayan. So, ganyan siya. So, basta ilalagay ko lang siya dyan, or dito, or dyan, or dito, or dyan. So, ayan. Pants. Mahal, no? Maraming ko nabibili nito. Ayan yung nabili namin sa Meyer. So, itatry ko yan siya. Itatry. Ayan. And, pumunta din. And, hindi ako nakapili ng coat doon, guys. So, bumili din ang si Habidabi, My Love So Sweet. So, punta kami sa Forever New. Ayan. So, sa Forever New, guys. Sa Forever New namin nabili ang aming jacket. Yung jacket ko. So, dyan ko lang din ilalagay. Okay? Or, maybe, isusot ko siya. Ayan. Ito namang, ko, guys, is ako lang ang bumili sa akin. Kasi si Greg, ayan yung bumili ng kasi meron daw siya doon. Tapos, hindi naman talaga puno kailangan. Ganun. Okay. Mahirap makapagtalo, guys. So, kaya minsan bumibili na lang ako sa kanya, tapos hindi ko na lang sinasabi ba na bumili ako ng tapos malalaman na lang niya. Kasi pag mo siya, tapos sabi niya, gusto mo ba ng ganon? So, diba? Ayaw niya kasi may nagagamit pa daw siya. So, ayan, ito is basta 119. Dito na lang tayo, kasi mas klaro siya. Ayan, guys, yung brand is Forever. Wala, hindi na po. Forever New. Ayan. And, it's 159. Pero, ang nabayaran lang namin, 119 lang ang nabayaran, guys. Ang nabayaran is 119. Pero, ang nakalagay dito is 159. Hindi ko kasi alam na may ano pala doon. Hindi ko na kasi tiningnan, guys. So, yan. So, yep, yun, guys. Oops. So, yun,
Itatry natin siya kung bagay ba siya. Wala kasi kaming ibang maano guys. Tapos hindi na kami naglakad-lakad. Kasi nga is masakit na yung toe din ni Sir Cobalento. So yun. Ayan, maganda siya. And maganda talaga to guys sa ano kasi. Ano yung ano. Tingnan nyo yung ano niya guys. Wall talaga siya. Yep. Yay! Ayan guys. So, ito po siya. Hindi yata maklaro. Ito yung pants. Ito siya. Ayan, ito-try natin yung top. So, ganito siya guys. Yan. So, very comfy siya guys. Maganda siya. Mahaba siya guys. Like comfy. Pero, ganyan kasi yun siya. Style din. Ayan yung may pa-belt yun. So, yup. Ayan, ready na pala yung aking box guys. Ayan. So, like naka-turtleneck. Ready na ang aking box. Ready na to pick up. Ayan, kung dito nga tayo. Mas klaro pala dito. Ayan, guys. Diyan yun ang ating kaibigan. So, ganyan yun siya, guys. Parang ano din yun. Yup. Yo. So, ganyan yan ang kanyang style. Tapos, ganyan yung style. Ito din is nabili ko sa okay dito guys. So, hindi pa yan siya ano. Para comfy lang siya guys. Ganito siya. Ang ganda niya. Na ano, kasi comfy yung andito. So, I'll see you. Yay! Ito na yung jacket guys. Ayan. So, ang ganda niya. Gusto ni Gray. Ayan. So, dyan yun ang ating background. So, pwede mo siyang itali. So, I like it. Pwede mo siyang i-close guys. Ayan, pwede mo siyang i-close like ganyan. Pero parang nakakaano naman. Pero parang ganyan. Kasi ano natin. Ganyan siya. Hey, nakasuot na pala ako ng boots. Ayan. Yep. Oh good. So, ayun guys. I like it. Ayan. Tingnan yung aking shoes. Yay! Diyan yun ang ating hurdle. Ayan! Ayan guys, I like my jacket guys. So, if ano talaga siya, hindi ka hindi ka giginawin. So, ayan. So, ayun guys, ang ating video for today. So, if you like this video, give me some thumbs up and leave some comment down below. And if you have any question guys, just comment nyo lang dyan. Tapos, I try to answer. Ayan, okay? And, sa hindi pa nakasubscribe po sa ating channel, ayan, andito po. I-click nyo na po yan. And, i-ring na po nyo ang bell para updated po tayo sa mga bago nating upload. Bye-bye! Thank you!